Ako si Joel, isang driver. Pagising sa umaga, ito ang aking buhay. Samahan niyo ako sa aking pagbiyahe. Huling video ko na to eh.
Huling video ko na to eh. Magdadabi na ako eh. Seconds na yan. Siguro mga 10 seconds kung mag-video. Hindi nagalaw sir. Uy, pa naman. Hindi nagalaw ang video natin. Picture mo. Picture yan. Picture yan. Pinapakita mo. Sigurado hindi pa nagalaw yun. Nakakalaw pinipidyo mo. Oo sir, ano na natin yan i-tawag dito. Kasama na sa before and after. Ilas yung pag may puso. Nakakalaw pinipidyo mo. Oo sir, ano na natin yan i-tawag dito. Kasama na sa before and after. Marami po. Kasi nagbigay po sila ng cash assistant. Napacheck up po ako. Tapos may ano na session ng therapy. Tapos yung stages nga po. Tapos meron pa daw po ng program sila. Parents po sa extra po. Yan po si Joel, yung aming wife. Okay. Okay na. Oh. Ilalagay natin ito sa... Ba't ikaw ba nakataw ka sa ano? Tama na. Ikaw nakataw ka sa